Ayan, good morning sa inyo. Ayan, meron tayong i-unbox na bike repair stand. Basically like bike stand para sa pagre-repair ng mga bike natin o paglilinis ng bike natin. Ito siya. Ayan siya. Brand nito is West Biking. Ayan. Ayan siya. West Biking yung brand niyan. Ayan. Tingnan natin. Salang natin. Meron siyang mga accessories dito. Ito yung mga extra bolt and nuts. Tapos ito yata yung sa may paa. Yung rubber nung sa may paa niya. Ayan. Ayan siya. Makikita niya. Meron na ako before na ganito. Ganitong stand. Nagkaroon na rin ako ng ganitong stand. Pero binenta ko rin siya. Kaya ito. Buksan natin ito. Ayan. Ayan siya. Na-adjust to, naro-rotate. Ito. Naro-rotate siya. Kung gusto mong posisyon. Tapos natataasan din siya. Ayan. Kasi ito yung clamp. Diba? Ang ganda-ganda. Goodness.